Hello mga Karbos! Another day, another cake! Kamusta na kayo? For today's video, gagawa tayo ng mini heart-shaped cake na color black. Pero bago yan, uunahan ko na kayo, naghugas po ako ng kamay bago ko hawakan ang cake na ito. Syempre, pinaka-importante pa rin ang hygiene at ang importansya na binibigay natin sa health ng ating mga customers. Ganito ko pala kinakat ang ating heart-shaped cake para hindi masayang. So, nagbibigay ako ng round cake and then kinakat ko siya sa magkabilang dulo. And then, yung mga part na kinat ko, yun yung ipapatong natin dito sa taas para mag-shape siya ng heart. O diba, walang tapon kapag ka ganon. Or syempre, kapag ka meron kayong molder na heart, mas maganda rin. Meron din pala akong gustong ikwento na nangyari sa akin today sa isa sa mga orders ko. Kasi na nung pauwi na kami ng asawa ko, after namin mag-deliver ng mga cake orders for today, balak sana namin is maliligo na kami pag-uwi dahil aalis pa kami at may bibilhin pa kaming mga kagamitan para sa cake orders for tomorrow. And then biglang nabasa ko ang chat ng isang customer ko na nakabook for tomorrow. Ang message ni customer sa akin is na postpone yung birthday celebration ng parents niya kasi namatay ang kanyang lolo. Siya pa man din yung big order ko for tomorrow kasi double package ang kanyang kinuha dahil sabay nilang isa-celebrate ang birthday ng parents niya. Bali worth 4,000 pesos ang order niya and i-deliver siya straight dun sa venue. Nakakalungkot man dahil na-postpone ang order natin pero syempre konsiderasyon at dapat maintindihan natin ang sitwasyon ng customer. Hindi rin naman nila ginusto ang nangyari. Pero syempre dapat professional pa rin tayo dahil meron tayong business na kailangang pag-ingatan. Kasama sa mga policy ko, ang no cancellation, no refund policy. The reason behind that is syempre kapag ka nagpabook ka na ng order and nag-send ka na ng down payment sa akin, hindi ko na ibibigay ang slot sa ibang customers. And yung down payment na nare-receive ko will serve as a security deposit para kahit anong mangyari is secured yung slot na yon para naman kahit papano is meron pa rin akong masisave sa end ko. Kunyari, pagka merong ganitong mga event or scenario na nangyayari, at least, diba, kahit na for example, nakapag-prepare na ako, wala pa rin mawawala sa akin dahil meron na rin namang naibayad. Sa isa policy na yon, meron din akong rebooking fee na kapag if in the event na ang customer is meron yun nga nangyari na unexpected na kailangan nila i-move yung event nila, kapag hindi naman siya emergency, is nag-charge talaga ako ng 200 pesos. Pero since unfortunately nga merong nag-pass away sa family ng ating customer, as a consideration, sinabi ko kay customer na ang resolution dito sa situation niya is i-move na lang ang date ng order niya kapag ready na sila and i-free ko na lang yung rebooking fee. Ito yung maganda kapag ka meron kang solid process sa business mo. Hindi lang ito sa pagkikake. Kasi syempre, no, although naiintindihan natin na may mga sudden situations or random scenarios na possible na mangyari, pero syempre, as a business owner, dapat pa rin pinapangalagaan natin ang negosyo natin kasi hindi naman po tayo charity. And as soon as nagkukuha na tayo ng mga orders at nabook na, inuumpisahan ng pineprepare pa isa-isa ang mga gamit. Good thing lang na hindi pa ako nagbe-bake ng cake para bukas kasi normally talaga gabi kami nagpe-prepare. Kasi nga inaantay ko or hindi naman sa nag-e-expect pero baka kasi may mga possibility na ganito nga na may mag-message sa akin. At least kapag ka ito nga nangyari na or umabot ka na sa ganitong point is madali mo na lang siyang maiha-handle and smooth na lang siya. Hindi ka na masasad or madi-disappoint kasi nga secured naman din na ang slot na ito. And at the same time, ma-explain mo ng maayos kay customer dahil nung umpisa pa lang ng transaction ninyo is meron ka ng policy na isinerve sa kanila. Kaya kahit na dalawang beses na nakareceive ako ng unexpected scenario for this month is okay pa lang din and okay naman din ang transaction ko sa mga customers ko. Diba? Kung i-compare nyo ito sa mga sudden cancellation dahil wala tayong process, yun ay napakasakit talaga na experience as a business owner kasi sobrang lugi ka na at panghihinayangan mo yung mga orders na tinanggihan mo pero ika-cancel lang din pala, diba? Sa ngayon,
pending or on hold status yung dalawang order sa akin na na-postpone, yung kay Baby Yuna and then ito nga na double package order. And kapag ka-okay na sila and ready na sila ulit na mag-gawa ng event, is i-message lang nila ako at least 1 week prior to their event, and definitely na ipe-prepare natin ang cake order nila since bayad na rin naman ito. O diba, napaka-smooth lang ng transaction. Kaya sa mga newbies dyan, kagaya ko, kung ako sa inyo, gagawa na rin ako ng sarili kong process and policy para na rin sa security ng business natin and of course, ang smooth transaction natin with our clients. At the end of the day, everybody is happy. Anyway, ito pala ang sagot sa mga newbie bakers na nagtatanong kung ano ang dapat gawin para hindi humawa yung color ng cake doon sa color ng lettering natin. Kapalan nyo lang yung lettering ninyo. Ako, ginawa ko siya ng 3 patong para kahit na humawa man yung base cake natin doon sa icing, is doon lang siya sa ibabaw. At ito na ang final result. O diba, ang shala ng cake, napakasarap tingnan sa mga mata. Ipakita ko pala sa inyo yung hindi paghawa ng color. So, eto, binidiohan ko siya ng 10 o'clock ng umaga. And then, binyahin namin ito ng isang oras na wala siya sa fridge or chiller. Ayan, 11:25. And kung makikita ninyo, walang paghahawang nangyari. And that's it for today. See you on our next video. Bye!